Love Radio. Sino ditong nabudol na? Ikaw ba ay nabudol na? Tumingin sa iyong kanan at kaliwa. Baka ang iyong katabi ay isang malupit na budulero or budulera. Yung mga maamong mukha na ganyan, akala mo ang bait-bait niyan. Yung pala, may kailangan lang sa yan. Bebentahan ka lang naman pala. Pero kabila po ang sale ng Black Friday. Actually, itong Black Friday na ito, usong-uso sa ibang bansa. Dito sa Pilipinas, parang kakaiba yung Black Friday natin. Pag ganyan, naalala ko talaga si Totoy Bato. Charot lang with the rod. But kidding aside, Kabisyo, kailangan mo talagang maghinay-hinay lang. Lalong-lalo na sa iyong mga expenses at sa iyong mga ginapagkakagastusan. Ulitin ko yung word ko. Pinagkakagastusan. Alam mo kung bakit? Ang bayaran talaga ng mga bills natin, dumarating earliest days or weeks of the year. Naniniwala ako na kung ano man ang natatanggap mo ngayon, deserve mo yan. Pero matuto ka na mag-budget. Kasi hindi yan pang forever. Magugulat ka na nga lang yung sinasahod mo. Parang regla lang. Tumatagal lang ng 3 araw. Ganun. So, Kabisyo, matutong mag-budget. Alamin mo kung ano yung mga gusto mo sa mga kailangan mo. So, magkaiba po yung wants versus needs. At ang dapat mong unahin, yung mga needs mo, hindi yung mga wants mo. Hindi porke nakita mo na 50% off o 70% off or Black Friday sale, bibili ka na agad ng item na nakita mo lang. Iisipin mo kasi, ay sale, grabe, makakatipid ako ng 2,000 piso nito. Pero ang original price, 5,000 pesos. So, nakatipid ka ng 2,000 piso, pero gumastos ka pa rin ng 3,000 piso. Diba? Ganun yung thinking natin eh. Uy, sale! Makakatipid ako ng 2,000 pesos dito or 10,000 pesos, pero gumastos ka pa rin ng 10,000 pesos. Pero kung iisipin mo, hindi ka gumastos, edi 20,000 pesos ang natipid mo. O sabihin natin 10,000 ang natipid mo, 2,000 natipid mo, 3,000 natipid mo. Ganun, Kabisyo. So, ang paalala lang naman ni Raketera ay huwag tayong magpapabudol. Huwag tayong maging pokmaro pagdating sa mga sale. Dahil masyadong maraming tukso sa paligid. Mapapabili ka talaga. Ay nako. Anyway, Kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera.